So good day, mag-unboxing tayo ng WB brand na magnetic charging cable. Micro USB siya. So ang specs niya is nandito sa likod. Pwede siya sa quick charge at ang length ng pinaka cable niya is 1.2 meters. Tapos yung material niya ng pinaka cable niya is aluminum alloy plus nylon braided cord. Ang currents niya is sa 5.1 volts is 2.4 amperes. Kapag 9 volts yung kinakarga is 1.8 amperes. At kung 12 volts naman is 1.5 yung max niya. Ayan. So, tignan natin. Nabili ko to sa Mr. DIY. Bumili rin ako ng tatlong nito, yung version niya ng pang iPhone Type-C saka ayan, micro USB. So, for the meantime, ito na muna. Abangan nyo na lang sa channel ko yun. Ayan. So, nabili ko to ng around 125 sa tingnan natin kung mamamagnet. Na magnet na. So, ganun siya kalakas. Ayan okay Ang ganda yan niya, yung wire niya. So, maganda yung quality. WB. Ayan. So, i-test muna natin kung talagang pwede siya sa dito ko na lang i-charge sa eto quick charge to eh. So, try natin. Gagamitan ko ng medyo pwede mag-vary to kasi mababa na yung voltage na yung pinaka power nito. 15% na lang. Ayan. So, kita nyo 5 volts. Limitaw na. Kakabit ko na dito. Isang mabilis na test lang. Yan natin kung ayan. Alam ko may indicator ng ilaw yan eh. Okay, patay ko muna to. At kapatay ko, bubuksan ko dito. So, pa-power ko. Ayan. So, nag-power na siya. So, ayan, may ilaw siya. May indicator. May light indicator yung wire. So, nasa siya? Nasa 5 volts. 4.5. Ayan. Okay naman. So, diyan ko tinitingnan. So, charging naman siya. Charging siya. Ayan. So, ayan. Connected, di ba? So, tanggalin natin. Ayan. Ayan, nasa fast charging siya. So, lipat natin sa kabila. Tingnan natin kung may pagbabago. Halos same pa rin. Kasi depende rin sa phone nyo kung kaya ng fast charging. So lumang phone na kasi ito eh. Ayan. Okay naman siya. So maganda. Yun nga lang di niya. Tingnan ko kung mabubuhat niya. Nabubuhat to. Nabubuhat niya yung pinaka-phone. Ayan, nabubuhat niya. So, tingnan natin. Ikot ko. Oh, wow. Hindi nagbabago. Nagcha-charge na. Okay, cool. So, tingnan naman natin kung mababasa sa PC to. So, i-ano natin sa laptop. So, try natin sa laptop. Ayan, so dito ko itatry sa Nova 3i ko para ma-check ko din kung magana dito sa ibang phone. So, tingnan natin kung kaya ng data yung magnetic. Ayan. So, tingnan natin kung mababasa siya as data. 100%.
So hindi siya data, hindi siya nag-charge as data. Hindi ka makapag-file transfer. So actually wala naman nakalagay dito eh. Wala, hindi siya pwede sa data transfer. Pero yung binili ko sa Shopee is ano, so ay talaga. So hindi siya data capable, hindi siya pwede mag-transfer na data. Yan. So lapit ko lang yung camera. So overall maganda naman siya kasi maganda yung kapit ng magnet niya oh. Ayan, oh. Kahit ikot ko siya ng ikot, nagano siya, nag-charge. So maganda to sa mga naglalaro ng games. At may ano pa, may protection yung pinaka-port nyo dahil hindi na kayo tanggal kabit, ano na lang, ganyan na lang. Napakalakas ng ano niya, kapit niya. Oh. Yan. Yung actually mas mabigat nga yung ano yung Samsung pero nabubuhat niya. Kasi mas malaki to eh. Yan. So if you like this video, click like and subscribe. Bumili ko ng version ng pang iPhone at 3-in-1 na siya actually. May type C sa isang cable, pwede na siyang palitan ito. So, at nabasa ko doon is fast charging siya. So masusubukan natin sa Oppo Reno yan at itatry rin natin ng sa data transfer kung pwede siya. So kung pwede sa data transfer, yun nga nang sabi niya sa pinaka store mas okay dahil nagde-data transfer ako dahil sa mga video ko. So if you like this video, click like and subscribe. Ingat sa COVID and follow my Facebook page DIY Pinas Pinag Acoustic. Stay safe. Stay negative.